Okay, so sa ating rectangular prism, so gamit tayo ng ating protractor kasi 160 yung kailangan niya. So, siya tayo okay. Pero yung triangle, yung pang sabat na lang natin. Hindi ruler, kasi yung ruler kasi dito. Okay. Dito tayo dito. Dito. Gusto nyo na yan, ha? Nice. So, ano yung ano, title natin? Rectangular. Rectangular. Ayusin nyo, ha? Ano nyo kung kayahin na ano? For our prism pattern, okay. So plate number 2. Plate number 2. Okay. So gagamit natin yung protractor for making our hanggang 160. So mamaya, dito yung 160 class, so 20 siya. And, okay, so tatanggalin natin yan. Pero before that, kailangan natin ito yung tama. Okay, so meron na tayong 60 by 60. So, parang siya. Assuming na yung ano natin is lapad niya is 6. So 6 yung lapad ng ating prism. Then yung height niya is 5. Let's go 4. Then yung piece niya 1.5 na lang. 1. Okay, sa natin. Dapat lang lagi sa ano yung size na para mas hindi ko natin so ito rin na problema. Kailangan meron tayo ng protractor dyan. Tapos 16. Okay. Pantay na ba? Kung pantay na, hindi pa. Okay, ito mo. Okay. Next. So, dito. Ano ito please? Okay, so after yan, ang gagawin, lagyan natin namin ng pencil. Kakapalan para makita natin yung output. Okay, so ito ay dito. Okay, and itong isa. Tapos
yung height. Next. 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 Okay, so meron na tayong outcome ng ating rectangular prism. So, paano mo ba siya gawin? Gawin ng pattern development. The same procedure, kung ano yung napak dito, yung height niya, yung sukat sana napak dito. So, yung height niya, 4, tama. So, i-actual natin siya class kasi medyo, manipis lang siya. Sulat natin dyan ay, kasi baka naman na. Sukat tayo ng 4. Sukat tayo ng 1.5. Sukat tayo ng 4 ulit. 4 ulit. 1.5. Tapos 1. Para doon sa lock niya. Okay, so ang gagawin natin dyan, yan natin. Parang tayo naman dyan na parang pantay na ba? Nakita natin yan. Tapos, gamit ang ating rectangle, triangle. Nagano tayo ng mga vertical lines. Okay. Okay, after dyan, kung ano yung sukat doon sa ating dito kayo, lawak. So, dito pala class is 1. Yan, 1. Wait lang, wait. So, ito pala 6. Yung 6, ano natin, kailangan 6 yung height niya para makuha natin yun. Yan, comment. Okay. So, meron tayo dyan. Hanggang dito. Okay. Okay, kung ano yung pantay, kung ano kapantay nito naman, okay, kung ano yung pantay nito ay, so 1.5 yung class. 1.5, 1.5. Okay, so ito 1.5 yan. Okay, tapos 1 dyan. Okay, sabi dahil. Ay, hindi, meron pa pala yung ating angles. Ginagawa natin kanina is 4 man. Next. So, gusto tayo sa ating pag-darker para mas so, pag-darker natin. So, kung darker natin next. So, gusto tayo dito. Then, dito. Then, dito. Then, ito pala para sa'yo tayo. Yan, dito naman ay stasya sa blind kasi ito yung tutupingin. Hindihan. Okay. Nandito kasi ano. Sa loob, dashes of lines. Dashes of lines. Dashes of lines. Dashes of lines. Pakadali nito. Mas mayroon talaga yung nasa mas mga natin. Dashes of lines. Dashes.
tututin din. Kasi full storage na ako. So, ganun lang gagawin ko sa please. Sundan nyo lang itong ginagawa ko para. So, this is our product of our rectangular prism. So, touch of lines, yun yung tutupihin namin kapag nakaba na kayo ng pattern ninyo, pag may box. Tumigan prism, tumigan cube. Dito. This is your plate number 2. So, next. This is your plate number 3, 4. And finally, your plate number 5. As your pinaka-mahirap upload. Hanggang nasa motion ninyo. So,